Isang nakakagulat o pwede rin nakakatawa ang nangyari kamakailan sa Spain. Ang isang copy ng painting ng Baroque artist na si Bartolome Esteban Murillo na pinamagatang Immaculate Conception of Los Venerables ay nasira dahil sa kagagawan ng isang furniture restorer. Ang nangyari kasi, nagsabi ang private art collector sa furniture restorer na linisin ang painting. Siguro ang purpose lang talaga ng collector ay ipalinis ang dumi at alikabok. Kaso, nasira ng restorer yung painting kaya ginawa ng paraan. Ayun, disaster. Umani ito ng maraming reaksyon sa mga tao, lalo na ng mga art enthusiasts. Merong natawa, meron din namang nagalit. Dahil dito ay isinusulong na nila ang mahigpit na batas sa ganitong mga klase ng paglilinis at restoration, na dapat ay isinasagawa ng mga experts at hindi ng kung sino-sino lang. Marami na rin kasing epic fail na nangyari sa kasaysayan tungkol sa pag-restore ng artwork. Isa na siguro sa pinakasikat ay itong fresco painting na pinamagatang Ecce Homo o Behold the Man. Ginawa ito noong 1930 ng Spanish painter na si Elias Garcia Martinez para sa simbahan ng Sanctuary of Mercy sa Borja, Spain. Nirestore ito noong 2012 ng isang matandang babae na nagngangalang Cecilia Jimenez. Akala nga nung una na mga otoridad ay may kung sino lang na nagvandal ng painting. Pero ang depensa ni Jimenez, alam naman ang pari ng simbahan na siya ang nagre-restore nito at nakikita nito ang ginagawa niya. Dahil sa pangyayari, ang dating pangalan nito na Ecce Homo ay naging Ecce Mono, na ang ibig sabihin sa Ingles ay Behold the Monkey. Kumalat sa buong mundo ang balitang ito at marami rin ang natawa dito. Ang nakakatawa pang lalo dahil nga sumikat itong Ecce Homo ay hindi na ito inayos at nagsilbi pang tourist attraction sa simbahan. Dahil sa pangyayaring ito ay marami na tuloy turista ang dumayo sa simbahan para lang makita ang painting. Umaabot ng 40,000 visitors ang dumadalaw dito bawat taon at nakapagbigay pa ng 50,000 euro sa isang local charity. Ang matindi dito, nanghihingi na ng royalty si Cecilia Jimenez para naman daw matulungan ang kanyang anak na may sakit. Isa pang kwento ng restoration ay ito namang nangyari sa Navarre, sa Spain pa rin. Nangyari ito sa simbahan ng St. Michael. Nagbalak ang mga otoridad ng simbahan na i-restore ang isang 16th century na wooden effigy ni St. George. Hindi na sila dumaan sa mayor's office kung saan pwede sana silang makahingi ng tulong kung sino man ang local expert. Kaso, nagpunta agad sila sa isang handicraft teacher. Sinabi naman ito na nahirapan siya sa restoration ng estatwa. Ang problema lang kasi, walang historical reference ang kanyang ginawa at parang ginawa lang ng cartoons ang estatwa na ibinase sa isang comics character na si Tintin. Umani ng iba't ibang batikos at katatawanan ang restored artwork at ginawan pa ng kung ano-anong imahe sa internet. Nakaabot ito sa kaalaman ng mayor ng lugar at sinabi nga niyang dapat ay eksperto talaga ang nagsasagawa nito. Sabi pa niya, ibang plaster at pintura ang ginagamit noong 16th century at dapat pinag-aaralan din ito kung sino man ang nag-restore. Sa kasaysayan ay marami pang artworks na sinubukang i-restore ngunit hindi nito nakuha ang original na itsura ng artwork. Isa pang halimbawa itong pag-restore ng mga fresco paintings ni Michelangelo sa Sistine Chapel sa Roma. Maraming art critics ang nagsasabi na epic fail ang pag-restore nito dahil ang ilan sa mga tauhan sa paintings ay nawala ang mga mata. Isa pa itong painting ni Leonardo da Vinci na pinamagatang The Virgin and Child with Saint Anne. Sinabi ng mga eksperto na mali ang pagkaka-restore nito dahil naging sobrang liwanag daw ang kinalabasan. Hindi ito ang original na vision ni Da Vinci. Ito naman ay isang estatwa ng Birheng Maria at sanggol na si Jesus sa Sudbury, Canada. Natanggal ang ulo ng sanggol at tuluyan ng ninakaw. Nag-volunteer ang isang artist para gawan ito ng bago. Pero sa halip na matuwa ang mga tao ay marami ang nadismaya nang makita ito. Pero ang nakakatawa, nang makita din ito ng nagnakaw ng original na ulo ng sanggol, ay nahiya siya sa kanyang ginawa at isinaoli na lang ito. Sa Pilipinas ay wala pa naman tayong nababalitaang pumalpak na art restoration. In fact, issue pa nga ito lalo sa mga government-funded institutions. Marami nagsasabi na dapat nang i-restore ang ilang lumang artworks. Pero dahil nga walang sapat na pondo para dito,
hindi gaanong naaasikaso ang ilang artworks. Mayroong ilang matatandang gusali na inilalaban ng ilang grupo na dapat ma-restore, ngunit hindi nga rin talaga naaasikaso kung sino man ang responsable sa mga ito. Mayroon namang na-restore pero may mga umangal na parang mas maganda pa daw ang luma nitong itsura. Ano't ano pa man, napakahalaga ng restoration ng ating mga matatandang pagkakakilanlan. Ito kasi ang ating heritage, ang ating identity, ang pamana sa atin ng mga taong nauna sa atin, at marapat lamang na alagaan natin ito.